Hello everyone, today is Dagitab Day. So ang amuang school niya pilog contest sa City of Naga kining Dagitab Festival. So karon naami ko nagready na mi no. Paingon namin dito sa amuang street dancing. After sa street dancing, paingon dayon sa showdown. So hopefully na ami makuha ang award. So maningkamot ani no. So this is a pre-recorded video. So kung makadaog magani mi, it's either first, second, or third. Iampo lang yun in taon mi no. Ato lang yun taga-anon daan nga naa kita sa first, second, or third. Okay, let's go guys, let's go. 4, 3, 2, 1. Video niya. Video. Shout out radio. Ato mo tanang laguan. Hamburger. The caption. The video mga sir! Video gani. Video. Naman ni kuan. Ano sir? So mao ni siya nga mo ang street dancing together with our festival queen, Miss Fatima Cantiveros, grade 12 ABN. Contingent number 7, hukong sa nagkahiusang tuyanan of Tuyan National High School.
Section number 7, hukom sa nagkahiusang kayanan ng Tuyan National High School. Special thanks to the cluster barangays. Barangay Kantawan, headed by Honorable Christina Ababa. Nice no? Nice mo ano? Nice kayo yun. Congrats dong, congrats. Nice, nice. Nice, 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 nice. Nice. Nice, nice. Congrats. Nice, nice kayo, nice. Oh, nice kayo, nice. Nice, nice ra, nice, nice. Okay kayo. Nice, nice. Congrats. Congrats niyo dong. Congrats dong ha. Nice, nice kayo, nice, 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 nice. Nice kayo, nice, nice. Nice, nice. Nice kayo, kasi nice kayo. Gani kanino gyud kasi nindot kayo. Kasi nindot kayo. I'm wrong! Basta na wala na siga na yan. Pero nice kayo. Ay, ito suga. Utay suga luyo. Oh, nice kayo no. Oh, laban na firme. Ito ko luyo to. Utay suga. Ano kita pilit? Ano? Suga eh. Oh, nice kayo, nice, nice, nice. Nice kayo nyo yun. Nice kayo, okay kayo. Okay na, sir! Okay lang kayo, sir. Thank you. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Say bye-bye, okay. Nice kayo. Nice kayo. Nice. Okay kayo, nice kayo, nice, nice, nice dong. Nice, nice. Oh, say hi. Nice kayo, nice kayo. Congrats. Nice. Nice kayo mo. Nice kayo. Gini mo. Mana? Okay na. Nice kayo. Bye-bye. Nice kayo na. Nice kayo. Nag-video ko. Nice kayo. So guys, no, I am now finally home. It's almost 12 o'clock. It's almost 12 o'clock, no? 11:50 is our time. So nana ko sa balay and makikita mo tag na no, third yun me. So thank you guys sa ang mga pinalanggang mga estudyante at mga dancers, mga propsmen, sa tanan, mga trainers, sa tuang mga kauban sa buhat ng mga teachers from Tuya National High School, Junior High School, and Senior High School. And of course, sa muang school head si Sir Ruben o sa mua pong principal nga si Ma'am Libeth o sa muang kauban ng mga schools. Daghang kayong salamat ninyong tanan sa muang cluster head. Thank you so much. So God bless everyone. Thank you so much. God bless.